Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kataya so far 3 wasiat tanong. Sa kapilalakaw na ayat salam na subro siya ganda na kanaya pakaresponsa. Gin ka pamamagay no gamatan no gamay salamat lo. Assalamu alaikum. Pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam asara. Alaikum assalam. May ka mabmantina assalamu alaikum wa rahmatullah. Tigo Rasulullah 20 Alaikum assalam wa rahmatullah. May ka mabmanama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tigo Rasulullah 30 Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tigo na ya Rasulullah. Sa manarami syariat ka sa damir kadin managkum yang unan tunuto ya Rasulullah. Agi mo tapangan na sumialam na pitero ka na 10. Nasa ikadua sumialam na pitero ka na 20. Nasa ikatala sumialam na pitero ka na 30. Pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam. So pagka na sumialam na pitero na assalamu alaikum na 10 mapiabugian yan. So ikadua miya ka sumialam na pitero na assalamu alaikum wa rahmatullah 20 mapiabugian yan. So ikatala miya ka mapitero na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh 30 mapiabugian yan. Ang tanong nito, salamun ka. Salim ala man arif ta'am lam ta'arif. Bitero Nabi sallallahu alaihi wasallam, maging ka sa salam so katawan ka, gusto din ka katawan. Kano ba yung salamun ka na sa mga suki, sa mga ginaway, sa mga best friend, di. Bagay ka sa salam, apian taad na taon ang bagan ka sa salam. Subhanallah. Nagyang punta ka, bagay ka sa salam, na umawatan ka na salami, puro kalimang ka, makasisinga ka. Inisaw Jibril si Allah, ya Allah. Dua kata Muslim, amya kang bala kami bagay sa salam. Si isaw na pipiyaginaw niyan. Si isaw na makandidamar sa suldawalay. Nagyang ko ta pipiyaginaw niyan na alaga nakala. Nagyang ko ta makandidamar na miibi. Simbag wala sa Jibril. Giyang ko ta makalalangas sa buntalian ko pangalan na Muslim, miyang bagian yan so nampula busyaw mapia. Giyang ko ta din maali nakapakaibiyan sa tima na mapia. Miyakwan yan. Dumanay ka sabot dito no si Ipia-Pia. Tapi ang makawidakal ta, na dapat ikala. Giti maana mo ta pagbigyan. So Amir al-Mu'minin radiyallahu anhu nasisis ka niya sa walay. Adna sa kataw mama, di pusungan ni karuman yan. Di pa narutaruan ni karuman yan. Kakagi, normal ya, adna mga bay, aya ka po pagkapiag ino niyan na malailagam. O din adna mga bay, normal yan, nakagya ka mo ito na pakurutan, pagiskan. Na uriyan yan, di na di pusungan si karuman yan. Miyara taginaw niyan, miyara lagoy ko Umar, kam report. At tunay mo sa kaya kay karuman yan. Ay, miyoma. Aging ko ta sa kata sahabat, si Kuwalay Umar, na di po siyong sukwaro mo umaras kanyan so, umiruman. Namiyan nagang ko ta sa kata sahabat na makatatantang. Pamana, so Amiril Mu'minin na number 1 na to sa 2/3 of the world. Talubag yan dunia, nandidatuan yan. Nadipusungan. Nadidagan na sa bago Umar. Nakagyaman dito ko ta mga alas sa katiro na pagiro sa Amirul Mu'minin na pakaituan ka, pakainayan ka, kaana makanag. Dapat po pa ka na sulagam. Tingnan ko ta sa kataw sabat na maling ako kasi bisawida ka lang na. I-prefer ang Umar na ako rubis miyoma. Ay niya ka baling. Lumikas Umar, may linan ko ta sa kataw sabat na po sa walay niyan. Tins, ngasi man na rin. Amirul Mu'minin ka. Tinanda ka na sung. Tingin ang bali nga. Nanda ka sung. Tinashare ka. Na tinanda ka na kamuta. Ros kamila ka na bali nga. Tingin na nawida ka lang Amiril Mu'minin. Tuno tiya wida ka ka. Diya ka na tiroon ka sa wida ka lang na ako miyoma. Tiroan ka. Did na Amiril Mu'minin nga miyaya ako. Kaya liwanagan ako. Doon na kaya liwanagan ka. So problema ko sa walay. Isang piyakar kanto na ibsuratan ko na ako na kabud miyoma. Na suminingas singas si Umar. Tuminingas si Umar. O pamatigin na makandidaman ako sa suldawalay. Kamakawida ka lang, kapantag sa kalailaga mo karuma ko. Na pa ka umara ka na kinanglan na sumusyara na, di ko pa ka musyara ka, prambit ko rupan. Ay dapat ko titwa tao. Ay dapat ko titwa na to. Na ape ka lang, wida ka lang, mabubuak ka, na pentemya ka, umana kagya ka mo ito na normal, di ka din makasisinga-singa, lagi din. Bagi mo na yan, na namakaw mo, natingin na, ako sa laki, balik ka. Api yung makawida ka lang na pinarba ka, pinakabakos kasi latigwa. Subhanallah, di. Ay, bilang at tao-tao, na keep and secret, so wida ka ka. Pamana, kapag problema ang kasawalay, ad na wida ka ka, nanamya ka umar ka, naging ko tadi ka di pretty sa din daw wida ka lang, makasisinga ka, tingin naging, di mapiapsyungan kayo no to, na din na ba niyan na, awida ka,
Ay, ito, pamatiging kakatawin niyo. Ngayon, kumaniyo ang tao ida kaliran. Nakagimataw sira nung tumagu. Mataw sira nung kagya kamuto ng dilungan. Na padaya si ko ugita kang bilang ataw ko agama. Ay mana niya na adna personal na problema ka. Adna private awida kal ka. Si ko wata ka. Si ko karumang ka. Si ko lokos ka. Si ko pagaring ka. Si ko tunganin ka. Na si ibu sa ginoon ka. Na so mga awida ka lang mga padnaw pakap konsultan ka. Na continue sa dun ading ko di ka serbisiwi. Kagiti ka kakilala sa mata-mata nas ka. Na tao akagya ka mo ito na piyagan na din so titwa ka bilang ataw. Subhanallah. Bilang ataw. Pagka na dun tanong, akabaloy tanong bilang ataw. Giman ang kakatiro. Napala-pala tanong mataraw-tiro. Ay buwa mata ng bidang tanong. Na ad na di mataw sa elbo ingat. Ad na di mag-imbita na kayo padiyan na di mataw sa elbo ingat. Ito na tiro na elbo ingat. Diyan ko ta subasa na madidiyanggal. So tigangli sa brutal words. Di ka di tiro sa katiro akagya ka mo ito na diyon pangapi ang ginaupad ka. Magkita no sa ibarat. Ate, may bubutada kafe ya. Ito na ipag-usar si Abas, sige na pa kayo naman nakasuo bisita ka. Ay, mga bisita ko, sampay niyo nagyan ka pananakaw na karkano. Naalagang kakala. Alhamdulillah, may tumala na panalamat ka no kuwala. Nagyuti, katiro akang bilang ataw. Na ba makapakaukit na sa brutal? Hey, kakano, baka nubkagutom, na baka nubkagutom na ako asya, kasi di makaalam. Subhanallah. Apikap ko kutumirati na salamat kami, akapita kami. Kahagigyan ko tad, pamana procedure, giyan mo tawi, kaya tiro ka. Nadabaw no kang bilang ataw, na mata-mata na din yung gatari maapikap yan yan. May kaumar ka sumakan didamar. Makagiginangalan. Na sabab sa kagiskan, na bilang ataw ka ataw. Na apya, da ka papantagan sa sundawalay. Da ka papantagan ng panganangkan. Da ka papantagan ng pirak. Nakagisabab sa padaga ko mga bilang ataw ba eh. Padaga ko mga bilang ataw na to. Na mataw ka sa kanya ka mo ito na ka-entertain. Ito na ibsuratan ka. Naibutad ka sa matanggawig na taguan ka kupitsil na taguan ka sa baso. Alhamdulillah, sampay tayo na kapiyagi bukil ng gawin sa larbo ka. May kapiyaw na ginawa ka na kalbatan so wida akal ka. Na prilay akong ka, kaya may tabong ka na kanya ka mo ito na, da ka papantagan. Mapiyag na to. Bagyan ko ta, piyanang alakas sa panganan ka, nagyan ko ta, buntal ka na, di ka batya. Si kukang bilang ataw, na basta at nabisitang ka na ape ka sa uwata ka, narangit ka kung karumang ka, na ding ka na nagkapa kayo bang ka mapakatitian ko nila ka so narangit, ako din kayo na buntal ka so narangit, si kuwata ka, si ko pagkaming bubala ka, sabab sa kagis ka na bilang ataw ka, at nabisitang ka na pag-iilayin ka, mata-mataan, professional ka, adan asyabot ka kung bilang ataw, mataw ka, tumagu, sa kanya ka mo tunawidakal, na di kalin so, din ka di kimbitirin kung mga bisitang ka, malangas sa buntal ka. Anamela ka na sa kataw ba eh? Nadisira ni bitir ako subita ni bisita na didingilan niya subisita na sumisinga. Na sumangote na di susugay. Na may makasinga na didingilan niya ng kutwa mangote na pakala niya na mata niyan. Pamana ako bubulkan niyang giran. Kaya di pa ka ginawa awa ka no sa kagano ko bisita. Na sumangor siya man na sumisinga alaga na kala. Na nadumingil loob man na pakala niya giran na mata niyan. Awa ka no siya pa makasiratan. Kaya di na nakabaya iba kagya ka mo ito nakawan. Mabisto. Up ko na langitan. Nahigira din ka nakakuta mangotan, naesuan ka. Mga watakan, kateso pirakyo, napamasakan nung naro ka nung gita-gita sa liyo. Di na magdamang kuta kaya pakaliwang ka kiran. Kakya mo ka nakasiram sa pirak, may bebe siya, pagilay ka nung nasang ka sa liyo. Baka nasan pakawatan. Kakya di silang sugay di ka. Kasama ka na ng kuta, bisitang ka. At na mangota, api mausog na, hindi kibitado pa ka ng kanaan niyo na sumangungo. Nailay nakagyan kaya wata nakagyan ka mo ito na tugas ulaw sa igsang irong yan. Subhanallah. Napikap ka gusto mo bisita na miya dadakap ka gusto mo yan kamela niya na wata. Subhanallah. Subhanallah. Na upang makabilang ataw ka ng tunaysyon ka. Ano man na procedure yan, nabsyuan yan, nagiraan na bisita na, nabsulta na sa kwarto sa mga wata yan. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Sa taw ay rupaan yan na bilang ataw.
Eropa niyan na mapaparati ako Allah. Eropa niyan na mapaparati ako lunga na mauri. Na sa kasakawan niyan, so bisita niyan si Iko. Ukit abuntal amapya. Apya din na may pinipaganang kaon. Apya din na kanya kamuto na may sukat yan sa sulda walay ka. Da makainom, da makakad, da may akwan yan. Naasara mapya sukat tiro amini. Miyan again. Prilaya kung ka kapapantagan, ada ami umang ka, alhamdulillah. Gisuntig mga lok, samyal sag ka. Nanay no ka kung mabuso masay, kalimutan ng Allah na, subugyan na kaon, nagkakuwang ka din. At nayat sa Quran, adiyakan katusan. Ngutwa, pakanta pa nun wallahu ta'ala na, so sira no ang mga tao, kikararaganan. Na ad na bugyan nilan ko tamuk ka. Na aya bugyan nilan ko tamuk ka, nagyang ko takap sungirar ka. Pakaisir. Say kanto na imiya, so akan. Anto na. Namiya normal bud na kaya kamuto na customer akan. O man talugoy na makauma. Natibugan mo sa magatos, dati sa ulan na kaya talong gibuan. Dami alam bu. Minimum sa budget. Nading ka sagdaan kagito itatawpi ko ni Allah. Kagiad na hadis Rasulullah sa tao balin niya na waraan so kapamalad ko sa lakaw ko Allah napakapugintaw ni Allah apyas kanyan kausa na tamalad din. Tarangin. Hadis siya yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nakagimya balin niya na waraan aman makauman nakagya ka mo ito naginakalan niya sugup ka na ayasuan ka nasisibay ka sa sisawati. Pamakaplugi na ka nandiyon pagalusudan sa sisawati kaya ba makauma. Na makauma, na sumisinga ka, alhamdulillah, kabiya ka umaka, puniyongkos ka, kataya subugian na kakukuhan. Ipantag ka. Na makuha niya susotin, napaka-kusya ka. Kami pikir niya, na inutuman na kumesi dyan hak kagi, miyasa lang kabigyan na kasalimaga, tapos natingin na puno man ako, nung kamalami ako. Nababban na maalala yun. Na, gito, miya balindot to, normal ka pa kumanin. Nabugan ka sa sotin, na miya siyak, inutugoy sotin. Na, prilay akong ka, kagi pirmi ka bupa ka, manapimbugi-bugi ka so ipandag ka na mga makauman namin, bugay ka kasor ka, no. Nakatesaw, pananan ako baka pampakaw mamugay swalla, pitalugoy, pitugoy, nan man nasaw kasi. Na, gitod ni Kapsyo pa rin kasi, ikaw tao sa din yung gagdam. Ayaw po ba nga kapangosyati? Mata na pagilay kos ka na mabugar ka adisakan. Mapasang ka adisakan. Malung ako no sa bugar ka na. Kapasang ka na. Subhanallah. Kaginan na, waran na nan amyaloy sa Quran nakatiro, wallah subhanahu wa ta'ala. Wallahu faddala ba'duhum ala ba'din fil rizq. So wallahu ta'ala na piyaka pinalabiyan sa mga kaadyan sa sukatan. Na punalamat kakaisang signature lang. Isang lagda lang. Na 1,000 na pikakuha ka. Nasa katan naman sa kasakwa po sa ita na sawati. Subhanallah. Nasa ka na pirma mo naman sa pirma na ka ng gibu. Na punalamat ka wala gibu ka pirma ka na pikakuha ka. At na mga tao ka puguya gawin wallahu ta'ala na sinsa sulda walay naroon puguita sa sukatan yan. Eh sisang ka uway, nakataya. Lagi nung tindo. Kasi nakapsung sa walay. Anong man ang mga tao makaibalat sa sukatan yan sa lagi nung manok. Agi ko tamanok daw di makandidala ka makatapon na dagito niya nagkakanian. Na at na mga tao ka pagpuraw wala na di makapapanumpang kung mga ingad, papakasong sasabala ingad, karoon yan kasukat-sukaw ya ganyan. Na pinalamat kasi wala kung nganin ay nibugir ka wala. Agi mo ito na kumaging ka oras tanong sa kapugusya ko sa aging ka bilang ataw, malapon na datanoron kagi ka mo ito, na madiskas, ay importante na kiyal ka at tanong pasi, kaan papakaluag ang pamikiran niyo, guan kabuyang so kagi ka mo ito na kapandapat niyo, ama papangadag tanong so kita kang bilang ataw, sa aya pakaurean ko si inaging kaya dua, ininduo sa kataw sahabat. Anto na ininduo sa kataw sahabat? Ya Rabbi, lakal hamdu kama yambagi li jalalik. وجهك الكريم عظيم سلطانك بيتينه اگے مبتين اندواني ان o Jibril apiteron wallah tiruan ka ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so imbulas ka kito ay antay imiteron ka no siya ya Rasulullah sa kan dia kana nandi panasbik dia kana nandi indua ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Ya Rabbi, hikad nang ko, lakal hamd, bagyan na kasubantugan. Subhanallah. Ya Rabbi, lakal hamdu kama yambagi li jalalik, sa lagi do kinidait na kaon, kukabsaran ka, kalaka. Wajhikal karim, yu azimi sultanik, kukasasakasi ko, para tubuan ka,
As-sabab ko, kalau daradat ka, na miya kay seysan yan tumatiro, na pitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, pitiro no Allah subhanahu wa ta'ala, ang mata-mataan aso sakataw ang malaikat as kanyan sumikail. Apkato talan so kada kalaraw na kayo kudunya kung kulugin. Apkato talan so kada kalaraw na kayo penggemaw. Apkato talan so kagya kamoto na kada kala bura-bura kung kaludan. Nagupkato talan so mga ungasapan. Kato talen sulang ulangwan ang mga say ang mapapadalam ko dunia. Ugay dati ang kadnang ko na sumyan ko pa ko. Nagusumyurin din ako mata-mata na diya kan din katutal iimbalas ka saging ka sa kataw-tao. Apimbang bantu-bantu kanyan. Pipupudi-pudi kanyan. Ayaw mo pitero yan. Na ya Rabbi, hay kadnang ko, lakal hamd. Bagyan nakasubantugan. Ya Rabbi, lakal hamdu kama yambagi li jalalika. Kadnang ko na bagyan ka subantugan sa langit. O kinida itanakaw ko kabsanan ka. Bijalalika wajhikal karim. Siiko pa sa sasakaw na aparatubuhan ka. Waadimi sultanik. Arka subugar alabiya mala. Nagyang buwang ko tabantugan na pudi-pudi ketero niyan ro. Nang balasan wallah. Sa dinin kaga. O Mikaeli kalaing balasan wallah. Napiyagin ang buhay kagya kamoto. Dadi tanong, bipanasbik sa makaysa ko salungan, ayapan iman to alungan na Jumaat, amatiro ka, Ya Rabbi, lakal hamdu kama, yambagi li jalalika, wajhikal karim, yu'azimi sultanik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.